Sa matinding kadiliman sa ibabaw ng Mediterranean Sea, isang Russian oil tanker ang tahimik na nagpalutang-lutang sa karagatang timog ng Crete. Laman nito ang isang oil deal na nagkakahalaga ng mahigit 2 bilyong rubles at isang senior GRU general. Akala ng Moscow, isa itong ligtas na inland corridor kung saan ang distansya at dilim ay nagsisilbing perpektong pananggalang. Pero may isang bagay silang nakaligtaan. Ito ay ang kakayahan ng Ukraine na umatake mula sa anino. 7 minuto matapos makuhanan ng commercial satellite ang barko, ang mga imahe ay direktang ipinadala sa Kiev. Ang desisyon para sa pag-atake ay ginawa ng gabiring iyon. Mula sa isang nagpapanggap na fishing vessel na mahigit 500 at 60 milya ang layo. 2 UJ, 26 na bomber drones ang inilunsad. Lumipad ang mga ito nang mababa sa ibabaw ng mga alon nang walang anumang ingay. Walang GPS, walang radyo. Lulusot ang mga ito sa mga commercial radar seams at dadaan sa mga AIS blind spots. Dumiretsa sila sa target coordinates. Alas 4:16 ng madaling araw, tinamaan ang technical deck ng Kendall. Makalipas ang 4.7 seconds, sumiklab ang apoy na umabot sa halos 100 feet ang taas. Naglahaw si General Avryanov. Bumagsak ang oil deal. Ang natira na lang ay usok, apoy, at isang mensaheng tahimik na ipinadala mula sa Kiev. Wala nang lugar ang ligtas. Alas 3:05 ng madaling araw noong Disyembre 11, 2025. Ang Kendall, isang oil tanker na may bandila ng Oman, ay dahan-dahang naglalakbay sa timog ng Crete, 68 milya mula sa Pampanga. Ang mga makina nito ay nagpapanatili ng steady na 8 knots para manatiling stable ang satellite link. Mula sa labas, mukha itong isang walang armas na commercial vessel. Ngunit sa loob, may karga itong crude oil na nagkakahalaga ng mahigit 2.3 bilyong rubles. Ito ay ibibiyahe sa Shadow Fleet route ng Russia kapalit ng mga armas sa Syria. Mas importante, ayon sa intelligence mula sa human sources, may sakay itong hindi bababa sa isang GRU general. Malamang na ito ay si Andrei Avryanov, ang commander ng Unit 29,155. Siya ang responsable sa sabotage, assassinations, at covert operations sa ibang bansa. At ang Kendall ay hindi lang basta isang oil tanker. Isa itong critical na node sa clandestine logistics chain ng Russia na nag-uugnay sa Black Sea at sa mga transit ports sa Middle East. Sa likod ng pagpapanggap na ito ay komersyo, ginagamit ng Moscow ang mga ganitong barko para ipagpalit ang langis sa armas. Ito ang paraan nila para iwasan ang sanctions at tustusan ang kanilang mahabang digmaan sa Ukraine. Alam ito ng Ukraine at wala silang balak na hayaang makarating ang tanker sa Tartus. Isang planadong operasyon ang inihanda. Naghihintay na lamang na dumating ang target. 2 oras bago nito, sa karagatan ng Libya, isang lumang fishing vessel na may commercial registry ang tahimik na pumasok sa international waters. Walang pumansin dito, masyadong perpekto ang disguise. Kinakalawang na hull, civilian radar, at mga fishing nets na nakakalat sa deck. Pero sa loob ng chilled storage bay na dati lagayan ng tuna, ay isang mobile UAV command center. Nakatago ito sa likod ng insulation blocks at peking cooling equipment. Ito ang mothership, ang launch point ng isa sa pinakamatapang na pag-atake ng Ukraine sa buong 2025 campaign. Nasa deck ang isang GUR Special Operations Team na nagpapanggap bilang mga mangingisda. Kasama nila ang 2 selyadong kahon na naglalaman ng 2 UJ 26 bomber drones. Ang mga drones na ito ay optimized para sa long range, low speed, at ultra-endurance missions. Ang bawat UAV ay tumitimbang ng wala pang 220 pounds. Gawa ito sa radar-absorbent composite materials at may range na higit sa 745 milya. Hindi na nila kailangan ng ground guidance kapag nailunsad na. Sa oras na dumating ang satellite cue, ang 2 UJ-26 bomber ay iginulong na papunta sa launch platform. Itinulak ang mga ito gamit ang isang low-pressure pneumatic ram na nakatago sa ilalim ng deck. Walang pagsabog, walang heat signature,
at walang electronic trace. Parehong nag-activate ng autonomous mode ang mga drones. Lumipad ang mga ito ng mababa sa dagat sa ganap na katahimikan. Mula sa sandaling yon, tapos na ang papel ng fishing boat. Ang lahat ay nakadepende na sa dalawang unmanned assassins. Ginagabayan sila ng internal navigation algorithms, inertial sensors, at infrared cameras. Gumagana sila ng fully independent at lahat ng parameters ay pre-programmed gamit ang encrypted commercial satellite imagery. Humagibis sila na parang dalawang anino. Nanatili silang mababa sa 50 piye at dumikit sa gilid ng mga commercial radar zones. Ginamit nila ang curvature ng mundo at low-level interference para manatiling invisible. Ang isang drone ay paparating mula sa southwest. Ang isa naman ay umikot mula sa southeast para bumuo ng isang pincer movement. Ang ruta nila ay kalkulado bawat nautical mile. Sapat ito para iwasan ang relay zone ng Syria nang hindi lumalabag sa NATO airspace. Samantala, patuloy ang pagbiyahe ng Kendall pahilaga sa bilis na walang knots patungong Tartus. Sa deck, relax lang ang Russian crew at nagkukuwentuhan. Iniisip siguro nila ang malaking bonus mula sa Rosneft o Ministry of Defense para sa pagkumpleto ng special cargo run. Walang natakot sa anumang pag-atake. Naniniwala silang malayo ang digmaan. Sa isip nila, hindi kailanman maaabot ng Ukraine ang Mediterranean. Matapos ang ilang buwan ng maayos na shadow fleet operations, nawala na ang kanilang pagiging alerto. Walang nakabukas na defensive systems. Nagkamali sila. Ang kamatayan ay wala pang 31 milya ang layo. Dala ang warhead na katumbas ng 50 kilo ng directional explosive. Walang sinuman sa sakay ng Kendall ang makakaramdam sa parating na panganib. Hindi kayang madetect ng civilian radar ang isang maliit na bagay na lumilipad ng mababa at may mababang reflection. Ang GRU General I nagpapahinga sa VIP cabin sa gitna ng barko. Ito ay katabi mismo ng engine room at central pressure system. Sa Zaporizhia, biglang nakasagap ng malabong feed ang auxiliary control station. Ito ay nai-relay gamit ang civilian satellite at pinalakas via linear bandwidth. Dalawang black and white frames ang lumabas sa screen. Ang mahabang anino ng isang oil tanker, isang malinaw na heat cluster mula sa engine compartment, at isang familiar na mid-deck layout. Nasa kill range na ang parehong drones. Ang isa ay nakalock sa central pressure station, ang sentro ng fuel distribution system. Ang isa naman ay tinarget ang aft pressure by malapit sa propeller shaft. Dito nakalagay ang main drives, power core, at steering controls. Isang minuto ang lumipas, parehong bumilis ang drones sa 100 at 30 milya bawat oras. Nakalok sila sa thermal signatures, naka-armas ang warheads, at patuloy na sumusulong ng tahimik. Ang huling takbo ay nasa 2.5 milya na lang. Sapat na ito para baguhin ang kapalaran ng isang strategic oil deal at posibleng ang karera ng isang general. Sa loob ng Zaporizhia Station, ipinapakita sa screen ang isang madilim na hull na bahagyang umiilaw dahil sa central heat emissions. Isang perpektong target. Papalapit na ang parehong drones. Wala pa ring reaksyon ang Kendall. Range, 1,214 feet. Tapos, naging 1,007. Tapos, naging 853. Nagsimula na ang countdown. 5 seconds. 4. Tumahimik ang lahat. Eksaktong alas 4:16 ng umaga, nilapitan ng Bobber isa ang starboard side ng Kendall. Nag-lock ang IR camera sa pressure valve cluster na nagpapakain sa main engine bay. Sa taas na 40 piye, tumagilid ito sa 18 degree na anggulo at sumisid. Sa huling 0.6 na segundo, nag-activate ang 23 kilo shaped charge. Lumikha ito ng molten jet na bumuta sa steel hull sa pinakamahina nitong dugtungan. Maliit lang ang pagsabog, pero napaka-precise. Isang 4.6 na piye na butas ang nabuksan dahil sa shaped charge effect. Nabasag ang mga conduits at bumagsak ang system pressure. Nag-trigger ang safety valve at lumabas ang fire alert. Wala nang oras ang crew para tumugon. Sumunod na tumama ang Bobber 2 galing sa stern o likuran. Ang target nito ay ang pressure deck malapit sa propeller shaft na naglalaman ng main electrical hub at steering circuitry. Papalapit na halos kapantay ng tubig, nanatili itong invisible sa crew. Walang cameras na nakabantay sa blind spot na ito. Walang nakakita ng kahit ano
hanggang sa huli na ang lahat. Sa layong 15 piye, sumabog ng maaga ang warhead para sa optimal penetration. Tinamaan nito ang pinakamanipis na parte ng hull. Sinunog ng pagsabog ang central electrical circuit at winasak ang switchboard. Nawala ng kuryente ang buong barko sa loob ng ilang segundo. Nawala ng kontrol ang Kendall sa loob ng wala pang 90 seconds. Namatay ang bridge indicators. Bumigay ang navigation systems. Nag-freeze ang mga displays. Bumagsak ang radio links. Lahat ng emergency relays ay pumalya. Habang nagkakagulo ang crew, sumingaw ang gas mula sa mga sirang conduit sa central deck. Isang ligaw na spark mula sa nakalabas na circuit ang nagdulot ng ikatlong pagsabog. Hindi ito galing sa drone, kundi sa naipong pressure. Nagliyab ang mga compartments. Nilamon ng apoy ang deck 2. Dahil selyado ang istruktura, umakyat ang pressure, at itinulak ang apoy sa mga mid-deck vents. Nagsimimulang tumagilid ang barko. Ang mas malala, ang buong stern ay humiwalay na sa central control. Napuno ng usok ang bridge. Offline ang automatic fire suppression dahil walang kuryente. Ang temperaturo sa technical bay ay lumampas sa 572 degree Fahrenheit. Nagsimimulan matunaw ang insulation. Sa deck, sinubukan ng kapitan na mag-broadcast ng VHF distress call. Pero patay na ang transmitter. Kasabay ng unang pagsabog, kumalat ang panic. Walang makita sa radar. Walang engine signatures, walang warnings, walang banggaan. Ang pag-atake ay tahimik, invisible, at biglaan. May sumigaw. Nasaan si General Maro? Walang sumagot. Ang logistics general na pinaniniwala ang nasa barko para pangasiwaan ang strategic oil transfer ay hindi na nakita mula pa noong ikalawang pagsabog. Sa loob ng 5 minuto, ang buong mid-deck ay naging inaccessible red zone. Nasunog ang mga gas lines at tumaas ang pressure na nagtulak ng init sa kahabaan ng hull. Mula sa malayo, mukhang payapang merchant ship pa rin ang Kendall. Pero sa loob, pumapasok na ito sa isang irreversible destruction cycle. Alas 4:20 ng madaling araw, na-detect ng isang commercial satellite ang hindi pangkaraniwang init sa south ng Crete. Naglabas ng alerto ang Greek AIS Monitoring Center. Isang tangker ang nawalan ng komunikasyon at nagsasend ng smoke signal. Walang nakakaalam na may sakay na GRU General. 2 minuto ang lumipas, ipinakita ng SkySat imagery ang 2 malinaw na burn points. Isa sa midship at isa malapit sa engine bay number 3. Ilang minuto pa, isang usok na halos 200 piye ang taas ang nagpalutang-lutang sa timbog ng Crete. Winasak ang isang high-pressure pump. Wala na ang backup power. Tahimik ang lahat ng radio links. Gumamit ng ilaw ang crew para mag-signal ng distress. Ang ikatlong pagsabog noong alas 4:22 ng umaga, nadulot ng pressure sa compartment number 3, ay nagpasabog sa stern. Isang malaking usok ang tumaas na kitang-kita mula sa pangpang ng Crete. Ilang sandali pa, nakatanggap ang Ministry of Defense ng Russia ng coded alert mula sa kanilang Tartus relay station. Isang logistics vessel ang nawala sa ere. Nakarating ang internal report sa Moscow, pero ang ikinagulat ng Kremlin ay hindi ang pagkawala ng barko. Ito ay ang huling lokasyon ni General Andrei Averyanov. Pinaniniwalaan nga sa Kendall siya sa ilalim ng cover ng pagsusupervise sa shipment. Sa gitna ng kaguluhan, walang makapagkumpirma kung buhay pa si Averyanov o naglaho na kasama ng central compartments. Nagpatawag ng emergency meeting ang Kremlin. Ayon sa data, isa itong non-military strike. Walang missile signatures, walang EW activity, at walang na-detect na malalaking UAV. Pero isang katotohanan ang hindi maikakaila. Hindi ito war zone. Isa itong supposedly safe international corridor na madalas gamitin ng mga Russian vessels para iwasan ang Western surveillance. Nagsimulang magpanic ang mga global insurers. Sa loob ng 6 na oras, 9 na reinsurance firms ang humiling ng contract reviews para sa anumang civilian vessels na konektado sa Russia, kahit yung mga nasa ilalim ng bandila ng Panama. Isang araw ang lumipas, tumaas ng 11.7% ang premiums para sa Russian oil routes sa Mediterranean. Napilitan ang hindi bababa sa 4 na ruta na lumihis dadaan sa Red Sea. Maliit lang ang epekto sa pinansyal,
Pero ang psychological shock ay napakalaki. Tinaman ng Ukraine ang isang key economic artery. Mas critical pa rito ang pagkawala ni General Averianov. Sa ilalim ng balat kayo bilang military logistics advisor, siya ang nag-oversee ng mga assassinations sa ibang bansa. Siya rin ang technical architect ng Novichok poisonings sa Europe. Kung totoong nasa Kendall siya, hindi lang ito basta aksidenteng pagkamatay. Ito ay planadong pag-alis sa isa sa mga pinakamailap na tauhan ng GRU. Nanatiling tahimik ang Russian media. Naglabas ng malamig na pahayag ang Ministry of Defense. Isang transport vessel daw ang nakaranas ng technical failure sa laot. Hindi raw alam ang dahilan. Pero ang Maxar satellite images at infrared footage ng Italian Navy ay kumalat na sa loob ng NATO. Isang internal report ng US ang nagkonklusyon. Ang posibilidad na ito ay isang long-range precision UAV strike na inilunsad mula sa baybayin ng Ukraine ay napakataas. Walang sinabi ang General Staff ng Ukraine. Kinabukasan, naglabas ang Moscow ng biglaang internal personnel reshuffles nang walang paliwanag. Inutusan ang GRU na huwag banggitin si Averianov. Isinara ang kanyang opisina. Kumalat ang chismis na maaring patay na siya o nahuli ng ibang grupo. Hindi inako ng Ukraine ang kredito. Wala silang inilabas na footage. Wala silang sinabing kahit ano. Pero halata ang resulta. Bumagsak ang 1 bilyong ruble oil deal. Nawala ang isang senior general. Na-shock ang maritime logistics ng Russia. At ang mensahe ay naiparating ng walang salita. Dumating ito sa anyo ng isang haligi ng usok sa ibabaw ng Mediterranean. Sa lugar na akala ng lahat ay hindi kayang tamaan.